Ay, bakit buhay pa? Buhay pa. Yan o. Lakas ng apoy o. Lakas ng apoy. Nahihilo na rin ako. Nahihilo na. Lang ha. Oo. Ako talagang Yun o. Lumalagab-gab na po o. Ayun o. A few inches later. Yun o. Ang laki o. ay, ang sagot ka pa nga. Ay. Ano kaya ang pinamengin ng nun? Akay may kaya karniya? Nakalim ko, Ay, pakaba po. pangragod ka o. Dali, linisan niya pa ma. Lilinisin muna. Ay, pangragod ka pa. Expert siya pumasak dyan. Ay, bakit buhay pa? Buhay pa pala, pusak. Ano? Hindi, patay na yun. Nagulat lang. Nagulat. Sige, hayaan mo yung tubig. Mahina lang. Alipin sa tawanan ka eh. Pinatay niya. Pinatay ko. Naalo siya pumasak. Ang tawag dito. Nagulat lang siya. Para matigas eh. Pangragod ha? Ang laki, no? Ano nagpili eh, kanya mo daw. Hindi, ano daw yung tabing bahay nila, may fish pan, binigyan sila. Nagarbe. Ang laki, no? Dapat kasi alisin yung dugo. Pipot, ang luksura. Alaya pingkaya sin. Pinapatay Pipete na siya. medeng pag pinapatay sa asin, nagaling ano. Nagawang matarura. Oo, yung madulas. Lagyan mo ng masuka. Hindi, asin na siya. Sila. Wala, nepit ang tarura sin. Oh, hindi sinipotang. Ako naman lakong kain na asang. Iwali mo na yun. Ganun Dito ka yan. na. Gawin mo dalawa pag ninihaw natin. Laro pa ka na. Ang laki. Gawin ko ng dalawa. Katulong ko na ano. Putulin mo na. Ay, Yung kaya pura mo, huwag mong putulin. Sayang. magkakabuka. Bakit kami Buhay pa. Yung kaya pura mo, buhay pa ba? Ay, hindi ko alam kung buhay pa eh. Hindi ko na na... Hindi ko na nani makakarami? ganyan no. Ah. Kuya tatakan. Ay, Kanya man daw. Kanya lang kaya kayanin. oo, yan. Yan, very good. Baya pong maluto. Para maluto. Tapos lagay mo na doon para naluluto na siya. Nagugulat lang siya pag inihiwa ka Ay, niya. kunin ko yung ano. Oh, nandyan po yung lagayan. Yung ano, yung bendihado. Gumagalaw-galaw pa. Lagyan ko po ng asin. A few moments later. So yun o. Ihihaw na po kami. Yun o. Yung isa pirito, yung isa hihaw. Yun o. O, kumusta na dyan, ma? O, yung isa, naisalang ko na. Ay, ito, prito na. Iprito natin yan para dalawa klase, no? Prito ako gusto ko prito. O, prito ka. Prito. Pag tayo po kontra kay Mader, mapapayra tayo. Prito, masarap prito. O, pirito. Prito. O. Nila kuya kayo. Tangin ko yung lanan. Bulas. O, pirito may napusak. Yung isa, hihaw. Kalinis na. Ang laki, Kaya ako no? nang maglinis kanil. Ako na lang mag-ano. Kakainin ng bibi yan. Yung bibi ni ano. Oo, O, yung bibi. lagay ko doon. A few moments later. Luto na yung isa, pasak. Ang bilis. Luto na yung isa. Yun o. Luto na yung isa. Ah, yung pala dito ng kuya. Oo. Lalabas yung talong. Oo.
A few moments later. So magandang morning po sa ating lahat, ma'am and sir. Saluhan nyo po kami sa umagang ito sa aming almusal. Ang ulam po namin is inihaw na hito at saka yung kalahati pinirito natin, no? At saka yung talong ni mama. Thank you sa mga binigay ng kalikasan, no? Tanim ni mother. So bago tayo mag-almusal, mag-pray po na si mother. Papa, sa ito, Lord, thank you na naman po sa binigay yung grasya sa amin. Ibabalik ko po ang papuri at pasasalamat sa inyo. Hallelujah. Amen. Thank you Lord. Okay, tirayan na natin. Ang kaka-blessing ilawin mo. Okay. Salamat nga pala sa sponsor, no? Si Engineer J. Engineer J, thank you sa binigay mo ito, no? Binigay niya kahapon, no? Nagpunta ako sa bahay nila. Siya nga po pala sa mga gustong mag-invest ng lupa, no? Si Engineer J, siya po yung engineer natin, no? Site engineer sa ating dine-develop na property. Ilalagay ko po sa screen yung details, no? Sa mga gustong mag-invest. Hello po, sa ngayon tuloy yung construction dito sa property ng Talimundok Concepcion. We're now securing the property for the end wall fence. No, nandito na kami sa likod. So ayun po yung property, patag na patag at hindi po nalubog yan kahit na nag-ulan-ulan. Hindi po nalubog. Mataas po yung ground level dito, no? Kaya hindi siya binaha compare sa other properties na nandito sa Talimundok, Marimla. So as you can see, dry na dry yung yung lupa, patag na patag, and also yung preparation namin for construction is naka-settled na. I-close na namin tong property na to within this week or at least 2 days after this week. Kayo mga sinama, mauna na kayo. Magsa-shoutout muna ako. Siyempre yung mga diehard natin followers. Walang iba kundi unahin ko na to. Si Ini Bandang. Madam, thank you po sa comment, no? Ang sabi niya sa comment niya is, Aro, Dagdagan niya po yan. kamuaning asawa mo kanyan, nakamiyuli kayo kanyan. Inaus may mabagsik. Opo. Medyan na ako po, sorry kayo nabing, Peulya na lang ako po. Tapos, kanyaman ingal musalyo, makaranop. Yapin po itang almusal talapon ni, itang ginisang corn beef na may repolyo, no? Next comment. Nasaan pa yung next comment natin? Nawawala yung next comment natin. Ito po, si Lillian Black, no? Salamat po sa comment at saka sa panonood ng vlog po namin. Ito po ang kanyang comment. Bala mo at Chuko Pilipinas pagmanal beko kem vlog mo. Hi ma'am, thank you po. Thank you. Opo, yan yung kailangan din ng mga OFW na nakatamo na itang bala mo Chula Pilipinas. Okay. Ganyan po pagkain namin. Buriko pag alaala mo niyang malati kayo. Buriko kwentuhan yan. Ayan, yung pinagkwentuhan natin. Yung maliit kami. Totoo po yan. Oo. Tapos agaga na kamo niyang malati kayo, tuto naman itang masanting babalikdan ing milabas. Yes, opo, kailangan balo mo po itanong kami ni Bat. Na yan, ma? Okay, sarap ng niya, comment niya, nakaka-tats. Tapos aga na kay Mako, mahilig ko rin magluto kini Amerika. At yung po Amerika, Lillian Black, na 7486, ma'am. Opo. Ito pa ang niya, no? Comment niya. Manyaman tamo magluto, Kapampangan, Kaburiko kang ima, makiabiyak yung vlog mo. Yes! Yes, andito po ako. Lagi siya nandito, dahil tawag dito, lagi siya nakaantabay si Aposak sa pagbablog natin at para may share kung ano yung ginagawa natin dito sa Pilipinas, no? At para din sa mga OFW to, no? Wala po nung maliit hanggang ngayon matanda na ako. 75, mag 75 na ako hanggang ngayon.
ginagabayan ko po sila, kasama ko po sila. Ilan po ang isa hindi ko kasama. Yung nasa Korea. Nasa Korea po. Yung isa si Just to be happy, 88. Ito maganda rin yung comment niya. Manyaman, sarap ng luto mo dyan, friend. Pakain ako. Yes po, kain po tayo, madam. Kain po tayo, sarap. Nag-comment pa uli si Ini Bandang. Kanyaman ng almusalyo, makaranop. Yes po, manyaman po pa mga Kete Pilipinas. Just to be happy. Meron pa siya. I love you. I love all your videos. God bless you always, Kabalens Vlog. Hi, thank you. Nakakataba po ng puso. Oo, thank you po. Yan. Namin? Sarap po na almusal namin. Karami po kami nito. Tumataba na po yung mga kasama ko. Ako, nagda-diet po ako dahil mataba na ako. Sarap po ng ito. Pasalamat tayo kay Engineer. Engineer! Salamat po. Jay! Engineer Thank Jay. you! Kapangalan pa naman ni Jay yan, yung kapatid ko. Tsaka yung maning binigay mo sa akin, sarap pala, no? Maning consumption. Yung nagpunta dito, Oo, yung may dalang rabbit. Ang sarap. Tama rin naman, biyele. Nakita nila kanina kung paano natin ano yan, no? Talong. Mamulok ko po. Talong. Bagong pintas. Mag-shoutout tayo ng mga ano natin. Sugid na manonood. Yung mga nasa Scholars, pinangungunahan ni Concha Leo de la Cruz. Siya. Salamat sa panonood. Ang kanyang pamilya, no? Si Jay, kung shoutout mo si Jay. Nandun siya. Laki. Jay! Kamusta ka na dyan, anak? Alam Pagbutihin ko, mo. nasa mabuti kang palaging kalagayan. Alam mo yan. I love you, anak. Samahan ka ni Lord dyan, palagi. Yung allowance na Jay, padala mo Ay, na para masaya siya. Ay, kahit wala akong pera, masaya ko, wala akong sakit. Okay lang. Pero binigay na naman. Ikaw palagi mong inuulit, hindi na nakalilimutan yun. Ina-advance pa. Yung pagbablog po namin, no, lumakas si nanay. Hindi tulad dati, hindi na siya nagsusuklay, napusa. Hindi na. Ngayon nag-vlog. Umokay siya ngayon, tumaba. Gumanda ang postura niya, no? Ganda. Nanunuklay na ngayon, no? Nagpopolvo. Sabi ng anak kong babae, mag-ano ka naman, Nay. Ano po, galing ako po sa ospital nung May 21. Natandaan mo Nalabas pa, ako. no? Na-hospital ako, 3 beses na po ako na-hospital. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na gumaling ako kasi marami pa siguro akong dito sa lupa. Marami pa siyang obligasyon. Obligasyon sa mga anak Apo ko. niya. 3 beses, naggrabe na ako, hindi ko na alam. Gising na si Tek pala. Dinala po ako ng anak ko sa ospital, hindi ko na alam. Ngayon, salamat sa Panginoon. 3 beses po ako ng ospital. Ngayon, magaling na ako. Hinihingi ko naman po kay Lord yun binigay niya. Kaya masaya ko. Ikaw po ata. Nagpapasalamat ako kay Kat sa likod ni Lola. Binigyan ako ng blessing na 1,000. Ba? Di ba masaya? Libo? Oo. Apo Ramon. Tingnan mo, binigyan na sa inyo ng 1,000. Yan, May 50% ng komisyon doon. 500 sa'yo. Patay tayo dyan. Sabihin yun. Kaya ginanyan Shout kita out po para rin may po pera. si Pastora. Sana lagi niyo po pinapanood yung mga vloggers namin. Pastora. Ano pangalan ni Pastora? Pastora Pat. Ma-mention natin. Saka si Brother Arnold, yung asawa niya. Okay, Pastora Pat. Salamat po sa panonood, no? Thank you po. God bless po. Ano na masaloy na libo mo kayo, sinabi mo. Takmang kayo pinag may pinag. Nga pala, sinusundo-sundo yan pa ako. Sabi niya, paamak ka.
Pahamak mo yung sarili. Sabi niya, wag mo siya. Wala na, nasabi ko na. Sabi Oo. na, wala. Ano na, manonood mamaya Hindi si ko Apo Ramon. ikakat yun. Hindi ko, Bea po. para sa'yo, para mo, hindi ko kaka yun. Oo, manonood yun mamaya. Kasi kada ano pinapanood niya po yung ano natin. Dati kung ano yung pinapanood niya yung parang pag kumakain. Ngayon yung vlog natin yung Lagot ka, ah. kinakain. Ah, Pinapanood. Penin tunda ka sideline, anything. Wala mapos ako, ang dami. Ay, ne. Sarap. Ah, sarap. Ikaw tumaba ka na lang sa ano. Oh, kain ka na po. Ay! Mamaya Dali. pagkain nung ano ha, kuha mo ng rabbit ha. Yung Dagdagan rabbit mo bacon. na. Yung Saka yung kukuha naman ng pagkain. pag-compare mo ng rabbit ha, yung damo. Yung damo. Oo, kain ka na, dali. Dali na po, sige na. Para maubos na yung damo sa ano. Sarap. Sa Sarap. harap. Sarap ng talong. Nung malit ka niya po sa sinanay yun. Minsan hindi kami binibigyan ng baon. Hmm? Oo. Hindi pa Mag-aaral umawak kami. ng pera ito. Hindi nyo alam yung pera nun, no? Oo. Ilang taon na kumawak ng pera, nag-aaral ako. Tanda-tanda mo pa. Kung hindi 4, kaya 5. Hmm. Ano, grade 5 ka. Kaya grade 6 ganyan, oo. Oo, doon pa lang Binibili ko ako, ng merienda. doon pa lang ako kumawak ng pera. Pinupuntan ka sa eskwelahan tapos Natid pinadagdag ko. kayo ng merienda, Kaya no? pandala ko ng malaki na. Nakabisikleta sila. Mahal na mahal kayo ni Apo. Kasi kung minsan nakikita ko sa iba, pinibigyan ng pera, tapos, oo, masaya yung bata. Masaya ka rin. Kung minsan talagang walang-wala kang pera, pag hindi mo mabigyan, nakikita ko sa mga iba, no? Iiyak yan. Tapos mapapalo pa yung bata. Siyempre, hindi ng pera kung wala kang ibigay. Hanggang yung iiyak. Kung minsan mainis ka, mapalo ka. Nakikita ko kung minsan yan. Kaya naisip ko, pag ako ang may anak, huwag kong isanay sa pera. Kawawa Kaya, kami. oo. no? Hindi Kawawa nila kami. ng pera. Nung nakabroad ang tatay nila, pag mag-grocery ako, bili ko ng isang tukong na, alam mo yun, ikaw MY ng San, istorya. MY San. Yung ano, Tsaka iba-ibang yung klase tukong, ng biscuit. Oo, tsaka yung tukong, ganyan, nakatukong, at tsaka yun. Agad daw kayong binibili. Binibili ko yan, dyan lang sa bahay, magmerienda, tsaka Milo. Habang Sabi niya po, ikaw naglalaba daw ako. tagabigay. Ito, tinuro ko, ano yun sa, hindi kasi alam buksan eh. Buksan mo sa kutsarang ganyan, pag merienda, magmerienda kayo ng kapatid mo, binigyan mo siya, tsaka magsangkap kayo ng Milo. Malaki na sila noon na... So, o kwento mo nung nag-aaral kami ng high school, wala. Nung wala na sa abroad ang tatay nyo, yun Yung na. patay na po na, Yun wala ang nangyari. Parang ginera na yung Iraq. Bumili ng kalabaw yan. Yan po, nag-araro na po ang mister ko. Yan Wala na yun po supply. Yan na po ang Kahit pisa. nakatukong, wala na. Nung gali, ano po, yung nag-abroad sa, ano ang mister ko, nagpagawa po kami ng bahay. Tapos yun, Wala na kang pagkain. may Dilagay sa bahay. Opo, nagka-problema raw po sa sahod, kaya umuwi na. Mhm. Ano na lang po, ano yan, Araro, araro, nagbukid. nagbukid na lang po dito sa amin. Mhm. Yung bukid ng biyanan ko po. Tapos yung pag nagbabaon kami, itlog na native yung isa. Ate, Ate niya, kala ko dalawa. Nakaganon pala, isa lang. Ang hirap talaga ng buhay pagka kumakain ako. nakaraos din. Oo, nagtatago ako pag kumakain ako. Minsan tuyo lang ulam ko. Kaya sinabi mo sa sarili mo na magsumikap. Ano? Yeah. Kaya po siguro nagsumikap yung mga anak ko. Pati pong nasa Korea. Pati po yung babae ko. Tatlo lang po kami. Hindi nangarap yung tatay ko na marami. Sana gusto ko marami kahit 10 lang sana. Matanda na kaming nag-asawa. Kung ayaw ni nanay ko, hindi ko maghanap ng iba. Doon magkakaanak, ayaw nito. Ay, mabait po yung tatay niya. Kasambay ko. Oo. Nagkasakit po ako sa kanya kasi hindi ko matanggap na wala na siya. Kaya na-hospital akong 3 beses. Akala nila ng mga anak Dinibdib ko. ni Lola. Dinibdib ko po. Akala nila sasabay na rin ako sa kanya. Kaya ito po, Lagi ako nandito. nandito. Sabi niya na, yung Bago tatay ng ko lang trabaho. umalis.
Kami, daming pa namin. Bakit mo didibdibin? Talagang ganyan, ulang ang tatay ko. Kaya na naman po si lola niya. Ay, umiyak lola. Na, kain ka na po. Lumuluhan na ng konti. Yung sabi ko, total, malalaki na sila. Kaya na nila, may asawa na sila. Ang gusto ko na rin sumama sa tatay nila. Sabi ng anak ko, ganay. Ito yung pinggan mo po, ha? Kaya, kung hindi po ako pinadoktor ng mga anak ko, ewan ko lang nangyari sa akin. Bumaba yung potassium niya. So pag bumaba yung potassium, Hindi kumakain. hindi siya kumakain nung namatay si Pader. Hindi po natutulog. Hindi siya natutulog. Binabantay niya yung gabi. Nagka-nervous breakdown. Apusak. Yung mga nilalagay sa kanya dextrose, binubunot na niya. Kala ko. Sabi nga ni Tita Oo. Mita. Ninervous na kami noon. Kaming dalawa ni Ethel. Tsaka yung kapatid ko. Ang binubunot niya, yan na yung Minumura na niya yung doktor. Hindi na alam yung nasa Yung nurse daw, nabuhos yung ano ko dito. Kaya nabantayan tayo. Siyang hari doon sa ospital. Oo, Oh. madam. Siya daw ang hari. Hindi ko na alam yun. Kala ko hindi na ako Ayaw. uwi. Hindi na Ang sabi niya, maganda pala dito kahit dito na ako titira. Sabi niya, sa iyo, malaki-laki ang bill. Sabi ko sa kapatid ko, wag nating isipin yung bill. Ang importante, gumaling. Sabi ni nanay, hindi raw uwi. Doon natitira. Malaki na yung gastos natin. Sabi ko, kaya ibigay ni Lord yan, yung gastos Kaya niya yan. Importante yan, gumaling, Hindi, yung nurse ang minumo. Pinagalis-alis ko raw. Hindi yung doktor ang minumura ko. Yung nurse tsaka sa sanita, yung nagbabantay sa akin. Pero- Pinagalis ko, ayaw ko raw. 2 beses yan, di ba nung ano yun, ganyan Ay, din siya ako? 3 beses na akong na-hospital. Kaya, Nininervous ako. nagpapasalamat akong malaki sa Panginoon na blessing sa akin ito. Talaga siya po, yung luha niya, mababaw talaga. Ganun Oo, niya. mababaw. Hindi tulad ni Apo Asa. Ay, wala na luha. Bus na. Hindi lumuluwa kay Apo Apo Ramon. Bus ko na. Kain ka na po, sarap. Kumuha kang kalamansi mo doon. Ayun po, ayun. Kumuha ka ng toyo mo. Ha? Meron pa. Masarap pa po, ang dami Ay, sarap. Huwag ng kalamansi mo, masarap. Pinayak ako nito. Ano yan? Umiyak. Umiyak ka ba? Umiyak ka ba? Lagi umiiyak siya po Pasensya talaga. na po, no? Umiyak na naman sila. Mababaw po ang luha ko. Lalo na pag Basta kwentuhan ng lalo na tungkol po kay pag Lolo, ang hindi pwede hindi umiyak si Lola. Opo, lalo na pag-usapan namin ng tatay niya, ay umiyak na po ako. Good boy kasi yung tatay ko. Good kamukha boy ko. po? Oo, good boy. Mabait, Mabait. marunong na mag-alaga ng pamilya. Yung meeting Tumayo. ni Evans total. Hindi niya, imimiting ko na po. Paulit-ulit na lang, Yung meeting ni nag-meeting. Evans. Ganyan talaga po yan. Lagi kami nagmi-meeting ni Evans. Di Pag ko may makalimutan. pag-web, Sabado wala silang klase, ayan. May kubo po kami rin sa loob. Sa kulungan po ng kalabaw yun. Iba pa yung doon, iba yung dito. Pagtanghali doon kami naglagay ng ano yun? Ganyan po yung ano. Yung papag. Hindi kayo dito, dun sa kabila. Hindi kami, gusto ko dito sa labas, sa kubo. Pinalaki kaming disiplinado. Para kaming mga babae, bawal kaming gumala sa gabi. Gusto pagka sumisilim-silim na, Dito na sa bahay. dito na kami sa bahay. Pag gumala ka, ay hindi na itatay ko, parang si Hitler. Iba yung batas nun. Ayaw Matutulog niya po. kami doon sa Strict wing. na stricto. Stricto, Hindi na pero bubuksan. mabait. Mabait yung strict to. Hindi na bubuksan yung pinto kahit katok ka ng katok. Doon ka matutulog. Tabi mo yung aso. Ha? Kaya kung gusto mo, tabi ka ng kalabaw. May ano, Mali may kayo, no? papag doon. Ayaw ng pag gusto, pag takip silim na. Dapat nandun na dito na kayo. Nandun Ganyan na kami ang sa bahay. meeting di avance. Kasi anak, alam mo yun, alam ko. Hindi pa, Paggabi, hindi pa itong bahay gumagala. niyo, no? Yan na. Ha? Ay hindi, Hindi, bago na pala nakita yan. ko yun eh, kasi nakita ko nagpunta ko dito, marami kayong palay. Palay, bukid. Oh, Palay, yun dito na, sa ano. dito sa Malaki bahay. rin yung bahay namin noon kasi nung nag-abroad siya,
pinangarap na magpagawa kami ng bahay para halimbawa kung mag-ani ka, nasa loob ng bahay may lalagyan. Tapos kumuha ka pa ng kanin Kunin mo. mo na yan. Sa tingin pala mga nitik na. Wow. Kunin mo na yan. Gusto Pero mo na yan. katamatalik man kanyan. Kumuha ka ba dun sa ano? Nung ano na kasi? Wala. Pumutok ang Ang pinatubo, Tambalsenas, nasira ang yung bahay Tambalsenas. natin. Kaya yan, pinalitan ng bago. Kaya napalitan ng bago po yan. Nagbenta ng lupa si tatay, siyempre. Oo, ganyan. Pinagawa po namin. Tapos, nagpagawa po ako ng kubo. Gusto ko po yung kubo. Thank you, Lord. Salamat po sa Pangarap daw Panginoon ni na Lola na may kubo. Yan. pangarap ko dalawa pa. kubo. Yan. Dalawa na po yung nagawa. Pasalamat din po akong malaki na binigyan din po ako ng bahay na kasi pag malakas ang hangin, dito kami sa bahay namin bato. Siyempre, natatakot ka rin sa kubo. Si nanay. Pero gustong gusto ko po dito palagi. Hindi ako sanay sa loob ng bahay. Dito lang po ako sa palabas-labas. Dito lang po kami. Yan, ganyan po. Kasi tatay nila mabait po. Disiplinado. Maganda naman po yun. Ako gusto ko yung ginawa niya. Hindi ko inalis. Ang inaalala ko sabi niya paggabi, Inalis ko lang. yun nga, Maraming makipagbarkada kung hindi nila mga kilala, yung mga pinsan nila ng kabarkada nila, halimbawa, sumama kayo, nakipagsuntukan yung mga kasama nyo, kahit hindi kayo sumuntok, may kasalanan kayo. Kaya ayaw pong mangyari yun para huwag kami magka-problema ng nanay nyo. Ginawa naman po nila. Yan. Kaya kung minsan magbabasketball sila, silang magpisan-pisan, ganyan. Yan, yun sa baryo po ng ng biyanan ko, doon sila Sa Mandane. sa Mandane. Sila lang po naman. Kagaya pong nakausap niya nung yung dumating pong galing sa Canada nung yon. Si Alan. Oo, July 26, Ba? nagkita po. Oo. Master niya yung... Birthday po sa Arap. nagkita kami. Ano pa dyan? Dara, Natatandaan kilala ko yan. kasi 10 taon ko nang hindi nakikita si Alan Oo. eh. Tingnan mo sa Dara, tumayo. Eh, kinumbinda ako ni Net. Dara, kilala mo po ako? At tinignan ko. Aba, oo, ikaw si Alan ha, lalong pumogi. Ang pogi po eh. Tapos, nagkayakapan kami. Ayun nga, tinanong po yung anak ko, kumusta? Sabi ko, mabuti. Eh, pumunta po sa upuan ko nung galing kami kumain. Nag-usap-usap kami. Ano, gusto mo sumama? Oo, sabi niya. Sige, Dara, punta tayo kay Kuya Edmond. Eh, andito po sa amin. Oo, nainggit ako doon. Sabi ko, oh, ang daming pagkain. Oo, Kung wala nag-usap-usap ako, kami maraming po dito. pagkain. Aba ngayon marami naman. Kaya hindi po Lagi, makalimutan marami. kasi Kaya lang, birthday nakita po ko, wala ako doon. ng kabaryo namin dito sa Arab. Oh, wala nang kanin si Tik. O, kuha ka po. Ano na, kung may lakad pa ako, magpaalam na muna Oh. tayo. O, paalam ka, Tik. tapos na Kuha si ka Tik. na lang ulit. Ay, mahalap na po. Kaya mo na, tapos na si Tik. Paalam na tayo, ikaw magpapaalam. Oo, hanggang dito na lang po kasi may trabaho yung anak ko. Oo. Naghihintay po yung nagtatrabaho sa kanya. Magpahalam na po kami. Maraming salamat po sa panonood niyo. Thank you po sa Salamat. panonood. Kung nag-enjoy po kayo sa vlog namin, paki-like po and subscribe. Thank you po. God bless you po. Thank you po. Palagi Thank po you po. tayong Bye-bye po. pagpala ng Panginoon.